Yan, pahanoy ko na sila mga kabukid. Alam yung pahanoy diri ba? Mga gandang araw dyan sa inyong lahat mga kabukid. Di kami karon mga kabukid sa bundok mga kabukid. Dati nung nasa Maynila kami mga kabukid, pag day off ko sa mall kami magbabanding mga kabukid. Ngayon naman mga kabukid, dito tayo sa probinsya, sa tataasang mga bundok naman kami nagbabanding ngayon mga kabukid. Ito ang aming libangan ngayon mga kabukid. Para na tagbo ako mga kauban mga kabukid, balik pa gyud mi diri para magpadhanoy-hanoy ko ng mga kabukid, banding mi diri napita mga kabukid. Nakakatuwa rin mga kabukid ang mga bata mga kabukid kasi tuwang-tuwa din sila kahit nasa probinsya kami mga kabukid. Tuwang-tuwa naman sila sa ganitong libangan namin mga kabukid. Yan, timing lang din namin mga kabukid na hindi siya mainit, yung medyo maganda ang panahon, kaya gala kami dito para magbanding, para dailos nila na yung mga laruan lang mga kabukid. Bukid isa ba daw? Pilisan niya. Ayun mga kabukid, hindi rin tayo magpahuli dyan mga kabukid, at hindi itong titistingin mga kabukid para hindi rin tayo malugi sa ganitong laro mga kabukid. Yan mga kabukid, oh. Marunong tayo dyan mga kabukid, yan oh.